Meron po tayo ditong official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Waray TV. Senator Salutan, Cancer Ostiniano Ong Soto, to Carlos. Thank you so much, Honorable Jennifer Salutan and Sir Ostiniano Ong Soto. Science Bransya, Mao si Ma'am Elena Flores, papanisantasan sa iyong makagawad sa Katarman, Mao si Honorable Nonong Carpio. Tukar, Maestro.